Tatay? Tinakwil ka na ng kamag-anak mo, tatay? Pinapalayas nga ako. Hindi naman akong pakinabangan. Hello mga kalulong tubay, meron tayong daanan na si tatay. Kung natatanaw niyo mga kalulong, yung matanda nandun sa kabila, tungkod-tungkod siya mga kalulong. Gusto ko siyang tulungan mga kalulong, kung ano man lang yung iabot ko sa kanya. Yun mga kalulong, oh. Saan kaya yan siya pupunta? Yan o, hirap siya maglakad mga kalulong tubay. Yan o. Yun. Yun na siya mga kalulong. Hindi ko alam kung saan siya mapunta mga kalulong. Mamaya lalapitan natin at kausapin natin mga kalulong. Ayun mga kalulong, yung kalagayan ni tatay mga kalulong. Hirap siya maglakad. May sugat pa yung paa niya mga kalulong. Saan na punta tay? Dalawa. Ha? Dito po. Kumain ka na ba tay? Oo. Kumain ka na? Kakain ko lang. Kakakain mo lang? Pwede doon muna tayo sa tricycle ko. Usap muna tayo. Oo. Sige po. Yan mga udong, yung kalagayan ni tatay, mahirap talaga. Kung pagtawid pa nga niya, talagang ginabahan ako. Baka mamaya ma-aksidente si tatay. Hindi ba mabaluktot yung kabilang paa mo tatay? Baluktot din pero masakit. Masakit. May sugat pa tatay, ano? Oo. Nakakadong, oh, yung sugat sa paa niya. Dami ng sugat. Opo muna. Upo ka dyan tatay, upo. Oo. Ano po tanong niyo? Wala ba kayong kamag-anak dito tatay? Mayroon. Asan yung kamag-anak mo dito? Mandaluyong. Mandaluyong. Napakalayo naman. Wala nang iba bukod nung nasa Mandaluyong lang. Ano yung kabuhayan mo ngayon dito tatay na nag-iisa ka na lang? Ano? Binibigyan na ako ng tao. Binibigyan ka na lang. Pinapakain. Pagkain ano? Yung nga tatay, naisip ko bibilihan ka sana ng pagkain, kaso nga lang hindi ko alam kung anong kakainin mo. May sugat ka pa, baka mamaya mapapasama pa yung ano yung kakainin mo na bawal. Bibilihan kita ng pagkain tapos bawal mo palang kainin, kaya yung maganda. Ano bang kinakain mo tatay? Yung hindi bawal? Tinapay na. Tinapay lang? Wala nang iba? Kanin, ganyan nga, ulam. Ulam na isda lang. Baka. Huwag yung baka. Bawal din sa'yo baka. Sibo. Oo. Ngayon tatay, wala akong ibang may madala kasi nga hindi ko naman alam kung ano yung pwede mong kainin. Kaya mga kadung, kung may iba pa talaga sana, kung may tutulong ni tatay bukod sa financial, tutulungan ko sana kung sinong gustong tumulong dyan para kay tatay. Ang hirap talaga ng kalagayan ni tatay mga kadung, talagang yan o. Buti nakakita mo. Po? Talagang hirap. Kaya nga po, binidyohan nga kita kanina pa. Minagmamasdan lang kita tatay. Hirap kayong lumakad. Sa pumunta kayo doon sa may tindahan, hingi kayo doon tatay, nanghingi. Hindi. Binibigyan ako ng pangkain. Pangkain po. Yun nga lang din ang maibibigay ko rin sa iyo tatay. Mabigyan kita ng pangkain mo. Bibili ako na pagtawid sa kabila. Oo. Bili akong kanin at saka gulay. Yun, Gulay. oo. Ngayon tatay, bibigyan na lang kita ng pagkain mo. Pangkain, pambili ng pangkain. Kasi hindi ko naman alam kung anong kakainin mo na hindi bawal sa katawan mo. Dahil kasi mga kadung, baka mamaya kung bibigyan ko si tatay ng pagkain, baka mamaya
mapasama pa mga kadong, di ba? Dahil mayroon silang kakainin na bawal sa kanyang kalusugan. Kaya baka mamaya mga kadong ay mapapasama pa ako. Ayun tatay, baka mayroon kang gustong kumustahin mga kamag-anak mo sa Mandaluyong, baka mapapanood ka nila. Ayaw mong lumapit sa kanila tatay? Ganun po. Hindi na rin ako mapakinabangan. Ano pang kailangan nila sa akin? Hindi po, kasi po kamag-anak po eh. Wala namang ibang malalapitan po, dapat kamag-anak talaga magtutulungan. Sa panahon sa sitwasyon kung ganito, Opo, wala nang kamag-anak. Kamag-anak. ganun po. Hindi ka mapakinabangan. May tatanong ko lang po tatay, bakit tinakwil na ba kayo sa mag-anak mo? Kamag-anak mo? Tatay? Tinakwil ka na ng kamag-anak mo tatay? Pinapalayas nga ako. Hindi naman ako mapakinabangan. Naku, Diyos ko po. Pinapalayas ka na sa kamag-anak mo? Naku, kalidong. Hindi naman ako maging ganito kung hindi ako taboy. Oo naman po mga kadong, hindi daw siya maging ganyan mga kadong kung hindi daw siya tinaboy ng kamag-anak niya mismo. Pero nung kabataan mo tatay, Lagi may anak, sila sa may akin. anak ka, may asawa, ganon. Patay na yung asawa ko matagal na. Anak mo, Anak na isa na tira. isa na lang po na may asawa na rin, may pamilya na. May pamilya na sila. Kaso lang, binabayaan ka rin. Tinataboy pa ako, sinusutya pa. Ganon po. Ano ang may tulong mo sa akin? Nga habang buhay ka na lang ganyan. Naku. Kinuha niya ko rito. Oo. Pagdating doon, pagsabihan ka ng pagsabihan na hindi maganda. Naku, mga kadong. Eh lalo kang lalong tuliro, isip mo. Kanya umalis na lang ako. At saka tinataboy ako eh. Kaya lumayas ka dito. Kung hindi ka lalayas, ako lalayas. Sabi niya, di umalis ako. Ganon. Ako mga kadong, pinataboy pala si tatay sa kanyang sariling anak mga kadong. Yun, sinong may gustong tumulong ni tatay, ako kung mayroon lang sana kung sapat na may tutulong ka tatay, tutulong ko na talaga dahil sa kanyang kalagayan talaga. Mga kadong ay hindi na siya man siya kayang magtrabaho, hindi na niya pwedeng magtrabaho dahil may kapansanan nga siya. Sugat pa yung paa mo tatay, ano? Oh. Sugat pa yung paa niya mga kadong yan. Kaya mga kadong, hindi ko siya basta-basta mabilihan ng pagkain dahil nga po ay baka bawal sa kanyang kalusugan kung bibilan ko siya ng pagkain. Ayan tatay, bibigyan kita ng pangbili mo lang ng pagkain ha. Baka ikaw na ako. Po? Baka kumita ka na. Mayroon naman, mayroon naman po. Awa ng Diyos, simula Tawa ng hapon. Diyos po, opo. Kumita na rin naman ako Talaga, ng Diyos, umaga. hindi tutulog. Ito yung ibibigay ko sa'yo. Ha? Pangkain mo lang at saka sa sunod ng mga araw tatay, pag nagdaanan din kita, bibigyan din kita ng pangbili mo ng pagkain ha. Salamat po naman. Ako nga pala si Christopher Gonzales po. Tuloy tayo, apelido Gonzales na ako. Gonzales ka rin po? Oo. Parehas pala tayo. Gonzales, apelido ko. Opo, Christopher Gonzales po ako. Ako, yung pangalan ko. Salvador Gonzales. Po? Salvador Gonzales. Salvador Gonzales. Oo. Magkapareho pala yung apelyido natin. Oo. Kapilido ko mga kadadong. Ayun tatay, ito yung ibibigay ko sa iyo, yung pabili mo ng pagkain ano. Ito yung kita ko sa umaga. Kita mo naman yung anak buhay ko, tricycle driver no. Ibibigay ko to sa iyo lahat. Bilang pamasko na lang din. Tatay, Marami na, kahit 20, 40 lang pwede na. ito po, hawakan niyo po. Tama na po ito. Di, kunin mo lahat. Baka wala na kayo. Walang problema sa akin tatay, bakit mawalan ako? Kaya-kaya ko naman na kumita ulit ng may ito. Maraming salamat Sa'yo na yan tatay. Pasensyahan mo na yan, natulong ko sa'yo. Maraming salamat po. Napakaliit na bagay lang po yan. Napaka nandun. Oo, kasi talagang gusto ko talagang tumulong tatay. Kapilido pala kita. Opo, magkapilido pala tayo. Gonzales. kita. Po? Related. Kasi isa lang naman talaga pinanggalingan ng apelidong Gonzales po, no? Sige po, marami naman mga Gonzales po na hindi nagkakakilala. Oo, hindi ko kilala. Pero magkapilido. Sundo sila. Opo. Okay, paano tatay? Pagpasensya mo yun Maraming salamat po. Malaki na po ito sa akin. Opo, sige po, maraming salamat po Makakain na tatay. ako. Opo. At makabili na ako ng gamot. May gamot kayong binibili sa high blood? Define o sa high blood.
sige po, may pambili na po kayong gamot. Oo. Basta dadaan naman ako dito parati, nagbibiyahe naman ako. Oo. O kung may kailangan po kayo, o kayong basta madaanan ko kayo, talagang hihintuan ko kayo para kausapin ano. Opo. Sige po, Opo, Christopher. Christopher. Maraming salamat. Opo, sige po, maraming salamat sa Oo. paunlak ha. Oo. Okay. Meron kasanang pasahero parati. Yun, sana po Pagdating para mo, mas ano ka? para kumita ako at para mas marami pa akong matutulungan po. Meron po dyan yun. Dumaan ka pala sa ano, kapag may panahon ka, dumaan ka doon sa Nazareno, Saan po 'yun? doon sa Tambis, doon sa kanto. Dito lang, along dito lang. Oo, doon Tugali sa na to. kanto. Sige po. Meron doon kasalamin na Nazareno, Black Nazareth. Si Senior Bless yan. Kung minsan wala siya dyan, naglalakad yan. Sige po, basta salamat sa paunlak at pagpasensya mo na yung naiabot ko sa iyo. Maliit na bagay lang po yan, tatay. Marami na ito. Oo. Maraming salamat ha. Hindi na rin ako magtagal ha. Oo, Christopher. Oo. Mga kadurong, nabigyan na natin si tatay ng kunting tulong yan mga kadurong. At kung sino pa man ang gustong tumulong para kay tatay, dahil nakikita nyo naman mga kadurong sa kanyang kalagayan, kanyang sitwasyon, na itinaboy pala siya sa kanyang sariling anak. Dahil wala na daw siyang panginabang, sabi ni tatay kanina mga kadurong, mabigat sa akin kalooban yung gano'n na. Kaya yung mga kadurong, kung ano lang yung kaya kung may bigay niya kay tatay, yun lang ang maiabot ko sa kanya mga kadurong. Kung sino man gustong tumulong yan mga kadurong, mabuting puso, sana mabigyan natin si tatay ng tulong ng pangangailangan niya. Sige tatay ha, hindi na ako magtatagal. Salamat sa paunlak mo sa akin. Sa tulong mo sa akin. Opo. Tulong na sa sasakyan nyo. Pagpalain kayo ng Diyos. At ang Panginoon, pinagabayan tayo araw-araw. Mabigyan tayo ng biyaya. Opo. Ako kahit kinito lang, hindi ako natutulog. Sabi na, huwag ka makilala, ako bahala sa iyo, sabi ng Diyos. Sabi ko, Panginoon, hirap na ako. Sige lang. Tisin mo kasi, yan ang ebidensya ko. Opo. Maraming salamat tatay ha, basta. Oo. Basta tamang pamamaraan mo. Sige, tatay, hindi na ako magtatagal at sa sunod mag-uusap na naman tayo muli, no? Maraming Ang salamat. pagkakataon. Opo. Sige, maraming salamat tatay. Opo. At babay sa'yo. Okay, alright mga kadong, magkikita-kita na lang tayo muli mga kadong sa susunod ko pang may upload ng mga video. At ulitin ko kung sino may gustong tumutulong dyan. Alright mga kadong, hanggang dito na lang. Opo. At magkita-kita tayo muli sa susunod kong pag-upload ng mga video mga kadong. Tatay, bye-bye po. Opo. Bye-bye.